Hello guys! Welcome po uli sa ating Lutong Bahay with Love. At andito naman po ako ngayon at magta-try akong maggawa ng grahams. Ito yung ating mga kailangan. Fresh mango, nestle cream, at syempre yung grahams, at yung Alaska kondensada, at yung cream na ano ba tawag dito? Bahala na kayo. Ayan guys, mag-i-start na po ako. Nagmamadali ako ngayon at ito naman ay handa ko mamaya para sa Noche Buena ng 2020. Muna natin to. Imimix kasi natin to sabay. Susunod na natin dito yung cream. Marami kasi akong gagawin kaya madami. Next na natin yung creamy. Nestle cream. Okay, ayan guys, mag-i-start na tayo. I-shake na natin. Ayan, tapos na po natin siya ma-mix. Mag-start na ako sa Ayan, mag-uumpisa na ako guys. Pang-decorate ko lang sa ibabaw yung kiwi yan. Ayan, na-slice na yung mango. Ayan yung ating kailangan. So, prepared na. Okay guys, mag-start na tayo mag-file. Tutuan na tayo ng grahams. Mango grahams. Lalagyan na muna natin ito. Ayan, nalagay na ayos na natin. Ibabaw na natin yung layer na natin yung mango. Gusto ko kasi maraming mango. Mas masarap. Ayan guys, nahilera ko na yung mango. Ayan, ibabaw ko na yung lalagyan ko na naman uli siya ng cream. Gagawin ko kasi itong tatlong layer yung mango. Ayusin mo yung camera.
Kalat natin siya. Lalagyan ko na naman ulit siya ng mangga. Bugawin na lang ako sa pre. Ayan na po, gawa na ang aking mango grahams para sa New Year 2020 guys. Sobrang special siya, ang sarap nito. Pero kailangan na lang siyang ilagay sa ref.